Ano tayo? Nakalimutan kong tanggalin ang ulan. Mr. Jen Vlog, mega love shout out. Ayan. Mr. Jen Vlog, like naman ako sa aking live. Thank you. Thank you, Mr. Jadine. Mag-iikot.
Na ng ating mga away. Yung nasa akin. Ayan, Toinks PH, musta host? Okay lang po. PH. Okay lang po, ayan. Host kinsa pwede ka ana-ana diri. Nagbalik na ka sa laing planeta. Di ako nakaka-live, Mr. Toinks. Ngayon, busy sa araw, busy. Bakit man tong connection mo, nakakaasar. Ikaw sana all. Laki na ba yung bahay mo, Mr. Toinks? Pag-trip naman tong wifi man, ay. Hindi makisama. Ayan, ang laki pala ng bahay mo, Mr. Toinks, sana all. Ay, imong connection, too much problem. Ay, naku, ikot ng ikot. Lagi akong pinapaikot. Ikot ng ikot yung aking connection. I can't understand what is this. What happened? Lagi na lang tayong pinapaikot nitong wifi. Parang siya. Lagi niya akong pinapaikot. Hilong-hilong na ako kakaikot. Ayan, 4 million mga loves. Pagpasensyahin mo kung walay music kasi somebody's sleeping. Okay? Ikot ng ikot. Ganyan talaga sila host. Magaling magpaikot. Pagkatapos kang paikutin lahat-lahat, iiwanan ka lang. Yan mga lalabs. Maraming salamat sa 4 na tusok ha. Tusok lang si host mga lalab. Masaya na si host sa tusok. Kasi si host walang tusok. Basta yung live ni host itusok nyo mga lalab ha. Kahit yung live na lang matusok, okay na si host, masaya na. At walay tusok si host. Walang tusok. Naintindihan niyo ba yung sinabi ko? Naglo-loading. Ayan, Sir Jumar de TV sa puwit. Ayan, mega love shout. Lalab at si host talaga walay tusok. Ayan. Walay tusok. Glow smiling. Panay ikot man. Kailangan matulog tayo ng wala talaga. Diyos ko. Si host ang nag-loading, oy, bad trip man, oy. Kung kailan may pumapasok na, saka naman nag-iikot. Diyos ko naman, makisama ka naman, oy. Lagi na lang akong pinapaikot, oy. 6 million mega live shoutout. Ayan, good evening everyone. Tusukin nyo sa host mga lalabs. Ayan.
6 na kayo diyan, please tusukin niyo si host at walay tusok. Mga lalab, tusukin niyo si host. Ayan po, Mega Love, shout out. Mga lalabs, panay ikot pa rin tayo. Napakasakit ng laging pinapaikot. Ayan. Ayan, sa pamilya na naman, Diyos ko Panginoon, bless my live. Sana po makisama yung aking live, yung aking internet sa aking live, mga lalabs. Kahit one hour lang, Diyos ko Panginoon. Ikot-ikot, ayan. Data lalabs. Hindi data, naka-internet ako lalabs. Uy, pangalawa na nga yan eh. Nakapangalawa na yan. Napakasakit na marinig. Diyos mio. Ayan, Mega Love, shout at Sisi, Pearly. Sana makisama, Diyos ko Panginoon, makisama sana yung aking live. Pearly's World, Mega Love, shout out. Lalalis World, ayan. Ayan, 2 million tuloy. Tuyok-tuyok ang wifi mo. Shout sana makisama yung ating connection, Diyos ko Panginoon, bless my life. Kahit 1 hour lang po, Panginoon ko, Diyos ko. Ay, nako. Imbes na stay sila, aalis tuloy dahil sa wifi na to. Kaser. Ay, Diyos ko naman. Grabe naman yan. Ay. Tuyok-tuyok ang wifi mo. Kaya nga Sisi, tagal mo walang LS. Ayan, 3 million Mega Love, shout out. 3 million. 2 months.
Ayan, sana makisama yung ating wifi. Diyos ko, Panginoon, bless my life. Kahit 1 hour lang po. Sana makisama yung ating connection. Sana makisama yung ating connection. Panay ikot. Diyos ko naman, Diyos ko naman. Diyos ko naman po. Magandang gabi, idol. Ayan. Reggie Labing Love, shout out. Reggie, nakakain ka na, idol. Kaya na pa ako kumain, Reggie. Bakit? May ibibigay ka ba? Kanina pa ako kumain, Reggie. Tapos na. Okay lang, idol. Ganun talaga. Unahin. Dapat unahin. Ayan, 5 million Miguel Love, shout out. Ate kasing connection, panay ba ikot? Sana magtuloy-tuloy lang, hindi mag-ikot-ikot. Kahit isang oras lang, Diyos ko naman. Ay, panay ikot naman. Pearl's World, ayan si Pearl's World, ang baba ng bahay. Kaasar naman to. Nakakain na din ako eh. Sayang, pulang itlog tapos kamatis. Itlog na maalat. Masarap yan, Reggie, yung itlog na maalat. Mahilig ako dyan. Sa itlog na maalat, masarap yan. Lagyan mo ng kamatis, tapos lagyan mo ng ng kalamansi. Tapos sibuyas. L3, my friend, Lovely Island Ski. Ayan. Good evening, L3. How are you, my friend? L3. Hello, everyone. Ayan. Thank you so much, my friend, L3. Ayan, new video from L3. Yan, 4 million may galag shout out. Sarap po, idol. Kagutom, uy. Baka Reggie, yung na naman, green-minded na naman yung iniisip mo. Kagutom, uy. Masarap yan, lalabs. Tapos yung, yung sinaing mo, mainit pa. Yung bago sa, mabangong bigas. Ayan, sa 4 million may galag shout out. Kagutom mo yan, natawa tuloy si Pearly. Kasi si Reggie, minsan, yan, green. Hindi naman, idol, walang green-minded lang talaga. Kasi wala pa asawa. Hindi porket wala pang asawa, tigang ka na. Ba't mo ka iniisip yung mga green na yan? Kasi wala pa asawa at girlfriend. Huwag mo isipin yan, mababaliw ka lang yan kakaisip mo, Reggie. Ako nga wala, hindi ko iniisip yan. Huwag nating isipin yan kasi matuturete lang yung utak mo dyan. Huwag ka mag-focus dyan, Reggie. Saan ba yung main channel mo, oy, Reggie, oy? Kanya Beral. Sakit sa puson. Huwag mo kasing isipin yan, Reggie. Puro ka dyan sa kagaganyan. Lagi lang green yung mo isip. Matatawa tuloy sa'yo si Pearl's World. Ayan. Salamat sa 7 thumbs up.
Sana magtuloy-tuloy yung ating connection na hindi mag-loading. Kagat labi idol. Sino kagat labi? Ako. Inano ko lang yung lipstick ko inayos. Ikaw naman, Reggie Lahat na lang napapansin mo. Saan ba yung channel mo, Reggie? Bakit di ka magbaba ng Ba't hindi ka magbaba ng channel? Ha? Saan yung channel mo, Reggie? Wala ako channel idol L3 done watching from Pearly's World. Ayan. Maraming salamat. May ano ka ba, lalabs? May premiere ka? Hindi man tayo makapag-premiere. Ipin natin si Palablab ng kapin. Kumusta na yung channel mo, Pearly? Sahod ka na ba, lalabs? Si walay sweldo Hindi tayo papasweldoin ni Lolo. Tapos lang ng premiere ko, Sisi. Hindi ko naabutan. Wala pa sahod. Walay sahod. Paano magkasahod? 2.23 ka na pala. Ilan na ba yung mo? Pero monetize ka na, di ba? Paano tayo makakasahod? Di man tayo nagla-live. Pag walay palipad, walay man sahod. Gabi lang ako nakaka-live ngayon sa araw, hindi pwede at busy si host. Opo muna na. Congrats, Pearly's World. Ako tagal-tagal lang tingnan mo yung bahay ko nasa 4K pa lang. Pero yung iba, palipad wak-wak na lang. Paliparan wak-wak ang palipad wak-wak. Reggie, siguro natulog na yan. Nag-ikot? Hindi ako nag-ikot na, Lams. Hindi. Hindi ako nag-ikot. Hindi. Hindi ako nag-ikot. Hindi pa. Nandyan ka pa pala, Reggie. Okay. Nakikinig ka lang. Ayan, Migalabs po host at sa harang. Bia Pick and Mix Vlog. Lalab, Migalabs, kumusta ka na po? Ayan. Bia Pick and Mix Vlog. Ayan. Long time, madam. Long time. Siguro pang 3 gabi ko na itong nag-live ako ng ganitong oras. Oo nga, pang 3 gabi na. Update ko lang yung aking YouTube at baka sabihin ni Lulu, bakit di na ako nagla-live? Hello everyone, nice to meet you everyone. Hug, happy together. Lisungson TV, lalab, migalab, shout out. 8 thumbs up. Ayan. Madam Bia, musta ka na po, madam? Sana all si madam. Ang laki na ng bahay. Unahan ako nito. Natin yung bahay ni madam. Tingnan mo, nasa 5K na. Naunahan pa niya ako. Si Madam Bia Pick and Mix Vlog. Nag-visit kasi tayo, Madam Nanganak kasi ako. Nagpahinga si host. Ayan, formal na mag-live shoutout. Ayan, lalab Pearly. Tingnan natin. Ayan si Madam Bia. Sana lang laki na ng bahay ni Madam. Nasa 5K na. Ayan, lalab Pearly. Ayan, dikit ko to sa'yo ha. Migalab shoutout everyone at Migalab shoutout host. Ayan, lalab Pearly. Hindi Pearly, na. Hindi na ako nagbakas. Ayan, sakay na. Perry Matnog, Allen Pearly's World Vacation. Ayan, sana all. Buti ka pa, nanganak ako, bulok na yata, matres. Hindi yan bulok, lalabs. But may asawa ka na ba,
Pearl's World. Madam Bia. Ayan. Si Madam Bia, lablabin natin yan mga lalabs. Malaki-laki na ng bahay ni Madam Bia. Diyos ko naman, bakit naman nag-iikot naman yung aking connection kung kailan madaming nanonood. Kailangan pag wala tayong pag walang music, kailangan madaldal si host para hindi makatulog yung viewers mo. Umuwi ako para magka-baby, hindi naman mabuntis. Bakit kasi? Ano ba kasing ginagawa mo? Ako nagpalang ko sa, alam mo nung nagla-live ako dun sa abroad, buntis na ako nun eh. Yes, may asawa na. Try until succeed. Samahan mo na rin ng pray, lalab. Ayan, palawang dikit to sa Pearl's World. Ayan. Bigyan kita ng 5 ha. Hindi na ako magbakas. Madam Bia, alpin kita po kay Pearl's World. Ako tuloy, mabilis na buntis. Mabilis na buntis, ikaw naman tagal. Maka hindi pa panahon, hintayin mo lang. Congrats host, may baby ka na host. Opo, may baby na po ako, baby girl. Nanganak po ako nung ano ba yun, March 3. Naku, magme-menopause na yata ako. Grabe naman yun. Salamat, Sisi. Ayan. Opo, Madam Bia, nasisaryan po ako, Madam. Hindi ito sa'yo, Pearly Lalab. Nasisaryan sa'yo, sakit pa lang masisaryan. 2 months pa lang yung aking, biyak. Ang dikit, Pearly Love. Pangatlong dikit yun na. Anong nangyari dito? Nagloko pa. Hindi dumaan yung baby ko sa sa pempem, dumaan lang sa tiyan. Nabiyak. Biniyak. Hindi kasi mga lalabs, hanggang lang, inabot lang ako ng 8 cm, dapat diba 10. Hindi na siya gumagaw. Saka akalain yung 5 days ako nag-labor. 5 days. Sobra na. Dapat manganak dapat ako 25. Yung ko ultrasound, inabot siya ng March 3. Napakasakit mag-labor, para kang mamamatay sa sakit na hindi mo maintindihan mga lalabs. Oy, napakasakit. Tuwad ako ng tuwad. Ikiskis yung likod. Ay, sakit. Kaya pala blooming ka nun kasi baby girl pala. May akong mag-makeup nun eh. Baby girl po yung baby ko. Tulog na siya. Kasi siya lalas, ang laki. Ang laki ng baby ko. Just enjoy life. Huwag isipin kung wala kang love life. Just enjoy being single. Tama naman si Madam Bia. Katulad ni Reggie, nandyan ka pa ba, Reggie? Si Reggie laging iniisip na wala siyang girlfriend. Bakit niya ba laging iniisip na walang girlfriend? Huwag kang magmadali, hintayin mo lang kasi darating yan. Pang-4 na dikit, Madam Pearly ha. Masakit talaga. Napakasakit, lalabs. Hindi mo malaman kung saan gagaling yung sakit. Naiyak na nga ako nun eh. Sobrang sakit. Akalain yung 5 days na hindi pa rin lumalabas. Lagpas na sa due date. Dapat February 25 eh. Inabot na ng May 3. Sobrang sakit. Dapat sa clinic lang ako manganganak eh. Hindi talaga ako sa ospital. Kaso lang sa clinic, hindi, naka 5 days na ako doon, hindi pa rin lumalabas. Sige lang siya.
Pag nasakit yung tiyan ko, lakad ako ng lakad, napakasakit. Ikinikiskis ko yung ano ko, yung balakang sa gilid-gilid ng mga ano, ng pader. Kinikiskis ko. Tapos sakit, tuwad ako ng tuwad, tumagilid. Ang sakit talaga. Buti na lang yung tatay ng anak ko, very supportive nung time na yun. Hinawak-hawakan niya lang yung tiyan ko. Wala man siyang magawa at hindi naman niya nararamdaman yung nararamdaman ko. Ayan lalab Pearly, gumuhit ka lalab ng isang guhito. 2.24 ka na. Ayan OFW, ako dyan, lifestyle, Migalab, shout out. SSCTV, Migalab, shout out. Salamat po sa inyong mga patamsak, mga lalabs. Salamat sa mga patamsak. SSC, ayan. Tamsak lalab, salamat sa patamsak. 3 million Migalab, shout out. Ayan lalab, panoorin ko muna ha. Sunod natin si Madam Bia. Lumayas na pa si Reggie. Reggie, nandyan ka pa ba, Reggie? Hoy, si Reggie, umalis na. Reggie, nandyan ka ba, Reggie? Ayan, is sila love. Thank you so much. Don't forget to like my live, my friend, Pearly's World. Si Madam Bia, nandito pa ba si Madam Bia? Pinan si Madam Bia, laki na ng bahay ni Madam, nag 5K na. Pero yung iba noon, yung ibang laki-laki na ng bahay, inabot na ng 10K. Yung mga kasabayan ko noon, naunahan pa ako, samantalang nauna ako sa kanila. Ayan. Wala kasing time mang banana. Ayan, salamat naman at nakisama yung ating internet. Dininig-nigad yung aking dasal. Ayan. Pearly's World, ayan. Pearly's World, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Ayan yung nakapin po tayo mga lalabs kay Madam Bia Pick and Mix Vlog. Lablabin natin yung nakapin. Di ba Madam nasa ano ka na sa Amerika ka at Madam Bia? Tama ba ako nasa Amerika ka? Ikaw lalab Pearly, nasa abroad ka pa ba? Di ba sa Hong Kong ka? Pearly's, ayun nga pala, nakabalik ka na ba? We found a peridor and a berry plant. Cotton Stafford. Tama na yun, hindi ko na ma-pronounce. Ayan, 2 million Migalab, shout out. La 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 oh, oh, oh. Ayan, 2 million. Salamat sa 12 tamsak mga lalabs. Maraming salamat. Ayan, palablab na kapin mga lalabs si Madam Bia. Pick and Mix Vlog. Ayan, 3 million Migalab, shout out. Thank you so much. Ayan, mga lalab, maglablaban po tayo. Sir Jim Gaming Lalab, good evening Migalab, shout out. Mga lalab, huwag niyong kalimutang i-like si host. Ayan, kung pumasok kayo sa live ko mga lalabs, bago kayo umalis mga lalabs, mag-iwan kayo ng likes lang. Ayan. Tusok lang, sapat na kay host. Thank you so much. And Madam Bia, nasa bahay mo ako, Madam. Nandito ka ba, Madam Bia? Ayan, meron kang, Madam Bia, meron kang harang. Ayan, Madam Bia. Nasa bahay mo po ako.
Good evening din from Sir Jem Gaming. Kumusta ka na, Sir Jem? How's everything? Ayan. Ayan, lalabs. Ano ang Madam Bia? Napakagandang lugar. Na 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 na. Sir Jem Gaming, kumusta ka na, lalabs? Ayan, ano, Madam Bia, nandito ka ba, Madam? Ayan, pinanood ko yung ano mo, video mo, ha? Madam Bia. Ayan, Madam Bia, ha? Kung nandito ka pa, ayan, oh. Mga love, pa-share yung aking live, mga lalab, para may pumasok pang iba dyan. Bia and Pick done watching dating dikit. Ayan. From Pearly's World. Nasa Pinas ka ba, lalab, Pearly's? Hindi ka pa inaantok, Ski? Hindi ka pa inaantok? Hindi ka na babalik ng ano? Di ba sa Hong Kong ka dati? Lalab, Pearly? Di ba sa Hong Kong ka nag-work? Ayan, Madam Bia, nasa bahay mo po ako ulit, Madam, oh. Pangalawang dikit kung nandito ka pa, Madam. Ayan, subscribe. Ayan, dikit ko sa'yo, meron kang harang uli. Madam Bia, if you are still here, yes, dito Pinas. Di ka na babalik ng ano, ng Hong Kong, di ba sa Hong Kong ka nun? Ayan, Madam, ano, Bia, ayan, sa bahay mo ko uli, oh. Meron kang harang na Coca-Cola. Hindi na ako pinapaalis ni Habi. Wow, sana all. Ang sweet. Si Habi mo, kasi namimiss ka niya pag umalis ka. Ayan, Pearly's World ang gumawa ng bahay. Pero wala pa kayong baby. Pearly's World. Mag-baby ka muna. If ever gusto mong bumalik ng abroad, mag-baby ka muna. Sayang naman kung tumanda ka doon na wala kang anak. Walang mag-alaga sa'yo yan pagdating ng araw. Nakatrabaho ka ng trabaho, wala ka namang anak. Wala rin. Kaya kung may baby na ako, may isa na akong baby. Malalaki na anak namin. Kaya pala, meron ka na nag-aaral silang lahat. Bia Pick and Mix Vlog. Ayan. Gusto lang namin humabol ng isa pa. Gusto mo ulit magka-baby, malalaki na anak mo. Ang hirap kaya mag-alaga. Kakapagod. Baka marinig ako ng anak ko, sabihin, si mama naman gusto lang namin humabol. Ayan. Ayan si Madam Bia. JMF Mix Vlog. Lalab, JMF, lalab, mega live shoutout. Nadikit ba ito kay Madam Pearly Aquino? JMF Lala, magandang gabi sa iyo, my friend. Puro kalis sa namin. Di maganda pala.
May graduating na. Sana all. Samantalang ako, baby, sobrang hello, good evening from JMF Mix Vlog. Ayan, lalab, good evening sa'yo. May ginagalag shoutout kay Mr. JMF Mix Vlog. Thank you so much. Ayan, 3 million and 14 thumbs up sa inyong lahat. May galab shoutout. God bless everyone. Kasi kapag maliit pa, kapag lumaki, sarap ng sapukin. Kasi matigas na ulo, Madam Pearlie's World. Pag malaki na kasi, matigas na ang ulo. Pag baby cute. Pag malaki na hindi na nakikinig, magkaaway na kayo ng anak mo. Pag baby pa, wala pang alam. Pag tumatawa yung anak ko, natutuwa ko eh. Tulog na siya. Ayan, 3 million mega love. Shoutout sa 3 million. Ta-da-dan, ta-da-da-da-da-da-dan. Oo nga, hindi mo naman mapigilan lumaki. Nga eh. Di ba pwedeng lagi na lang, baby. Pero nag-ano ka pa, nagla-live ka pa, Madam Pearly. Nagla-live ka pa ba? Ayan, 3 million nag-live shoutout. Nagla-live ka ba, Madam Pearly? Napatuloy mo lang yan, ayan. Madam Bia, nabigyan kita ng 3, ayan. Pearly's World. Nabigyan kita ng 5, ayan. Nabigyan kita ng 3. Bia Pikdan from JMF Mix Vlog. Bigyan kita ng 3, Madam Bia. Ayan. Bigyan kita ng 5. Wait lang. Tararararararan, tadan. Di-dadan, tadadadadadan. Ayan, 5 million mega love shoutout. Day off ko lang now. It means nag-work ka din pala dito. Kung meron ka naman talagang work dito, Pearlie's World Loves, kahit di ka na mag-abroad, at least kasama mo yung family mo, no, di ba? Kaysa pupunta ka pa rin sa malayo ka sa asawa mo, malayo ka sa mga anak mo. May wala naman pala, di okay lang. Tan-tadan. Ay, palablab pa ako nakapinmal. Mabuti po, long time na kitang nakita nag-live. Opo, dati yun. Madam Bia. Sa abroad pa ako noon. Ngayon, nasa Pinas ako ngayon. Kasi nga, nanganak, nagplanong magkaanak. Kasi kung puro lang trabaho, walang mangyayari. Pagdating ng araw, hanggang mag-menopause na wala ng anak, patay na. Wala pa sahod sis host. Walay sahod, Madam Bia. Ikaw siguro sumahod ka na, Madam Bia. Mabuti yung mabuti yan, ingat po. Ayan, pang-apat na dikit to sa'yo, Madam Bia, ha? Ayan. Nangisda ako palagi, host. Oo, noon, malit pa yung bahay mo noon. Ngayon, ang laki na, naunaan mo pa nga ako eh. Hindi kasi ako gaanong nangisda. Simula nung nanganak ako, nagpo-focus ako doon sa baby ko. Dati panay ako pag isda pagtanghali. Nagla-live ako sa umaga. Madaling araw ko nagla-live dun sa abroad eh. Mga pagdating ko nun galing work,
Pagdating ko dun magluto muna ako. Magluto, mag-ugas, maglinis muna ako. Tapos kakain muna, tapos saka ako magla-live. Yung araw yun dun eh. Alas 7. Mga 1:30 doon sa UAE. Yun yung available ko lang. Kasi yung pasok ko nun doon sa ano ata, tapos nagbabas pa ako pag-uuwi. Naglalakad, tapos bus, maglakad naman. Oo, Madam Bia. Pangalimang dikit, Madam Bia. Ta-da-dan, ta-da-da-dan. Kung naalala ko yun, Madam. La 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 la. Noon nasa abroad ako, ang ganda ako na ng background. Yung sa abroad ako, maganda kasi yung gamit kong computer doon, yung gaming yun yung gamit ko eh. Yung gaming na computer, nandun pa yun sa abroad. Inshallah, makabalik ako doon. Pero balak ko talaga babalik ako eh. Palakihin ko lang konti yung anak ko dito. Oh, baby girl. Kaya pala ngayon lang kita nakita. Oh, baby girl yung baby ko. Hindi ko nga binababa yung video ko. Meron ako dyan video sa ko. Yung short lang yan yung baby ko, Madam Bia. Kung makikita mo yung ko, yung short video dyan. Yung short lang. Yan yung baby ko, yung dyan. Yung nakapost. Ang daldal niyan kahit 2 months pa lang nagsasalita na. Ang bilis daw ng mga bata ngayon mabilis makakita, mabilis matuto. Hindi na daw katulad noon na 2 months pa lang hindi pa nakakakita. Ngayon ang bilis na. Baba ko yung yung video ng baby ko. Yung short video nandyan yun eh. Baba ko yung video ko. Ayan, yun, thank you so much. Ayan yung short video, yung baby ko yan mga lalabs. Yung hindi pa nakakakita sa aking baby, palike naman mga lalabs. Short lang naman yan, napaka-short lang, wala pang walang isang oras. Minutes lang yan. Ayan, 2 million. Thank you so much sa 2 million. Yan yung binaba kong short video, yung baby ko yan. Ikaw pa rin ang nais ko, mapapatawad ba ako? Ayan, harang lalab. Salamat sa paharang mo lalab, Pearly. Ayan, maraming salamat sa paharang. Nag-ano ka ngayon, nagpupuyat, off movie. Baka may pasok ka bukas.
Yes, may pasok ako tomorrow. Ano, baka maaga. SSC TV. Love shoutout my friend. Ayan, nagbaba ng bahay sa SSC. Ang maging yung baby ko. Ayan, sa SSC, nagbaba ng bahay. 4 million, thank you so much sa 4 million. Ayan, salamat po sa 17 niyo dyan mga lalabs. Salamat sa inyong mga support. Mga lalab, palablab naman ako sa nakapin mga lalabs. Ayan si Madam Bia. Tama ba ako Madam Bia, nasa US ka? Uy, gumagalaw-galaw. Ayan, tulog uli. Gumalaw-galaw yung baby ko. Ika mga lalaba, 1 minute lang po, silipin ko lang. Ayan, gumalaw-galaw siya eh. Kala ko magigising tulog. Ay, mga lala, 4 million, thank you so much sa 4 million in the house. Thank you so much. Please connect on the pin mga lalas. Dana po ba kayo sa nakapin mga lalam? Sa nakapin po tayo. Ayan, salamat. Ang mga lalab ko, okay lang mga lalab, pa-share naman sa aking live para may pumasok na iba. Baka yung meron dyan yung mga gising pa na nagpapa-antok. Haba ng harang mo, Madam ano, Biyaw. Korean. Katakot naman to. Ayan, 3 million. Thank you so much. Da. Harang puhos. Ayan. Salamat po sa paharang Madam Bia. Pick and mix. Vlog. JMF Mix Vlog. Ayan lalaw. Nagbaba ng bahay si JMF. Dan Pearl's World from Bia. Ayan JMF. Hindi kita mo lalabs yung nakapin. Ayan. JMF Moto Vlog. Ayan. Manguli na ta. Human ang trabaho. Bisaya Vlog. Ayan JMF. Nasa bahay mo ako lalab ha. Ayan. Ayan, JMF ha. Pinanood ko yung video mo, oh. Yung nagmumotor ka. Ingat ka sa pagdadrive. Thanks, host. Ayan, sa 5 million may love shoutout. Hinwala, maglablaban po kayo dyan. Magdikitan, maglablaban. Salamat, host from JMF Mix Vlog. Nagla-live ka rin ba, JMF lalab? Ayan, na yung aking live ng mga 8 something.
Nag-ikot-ikot tayo. Thanks naman kay God, pinakinggan yung aking dasal na sana magtuloy-tuloy naman na walang ikot-ikot. Kanina pa naiikot siya. Buti naman ngayon nagtutuloy-tuloy na. Buti naman. Katulad kagabi, pinatay ko na kasi naikot-ikot ba. Hello brother SSCTV from BFP Inks Vlog. Ayan. Brother SSCTV. Ayan. Please connect to BFP Mix Vlog on Dapin Lalab. Ayan, JMF Lalab. Dikitan mo yung nakapin lalabs. JMF. Ito JMF, dikit ko to sa'yo lalab ha. Ayan, JMF na sa bahay mo ako ha. Ayun na si Manong Guard. Binuksan na ang iyong dadaan. Ayan. Mag-ingat ka palagi sa pag-drive mo lalabs. Ayan. Nakakatakot. Yung dito, malapit dyan, malapit lang taga sa amin. Ano pa siya, bata pa siya. Nasa 20 plus pa lang. Estudyante pa nga lang yan eh. Siguro siya mga lalabs. Nakamotor. Yung ulo niya nung nabangga siya, tumalsik siya tapos natanggal yung helmet niya. Then yung ulo niya tumama sa gutter. Ayun. May lumabas na dugusat sa tenga niya. Ayun. Nadalang hospital. 1 day lang. 2 days lang siguro. Wala na, dead. Reggie, ayan. Dan sa nakapin sa nakapin, ayan. Ayan, Madam Bia, dan si JMF po. Ayan, Reggie, nandito ka pa pala. Naku po. Mag-ingat ka lalab sa pagdadrive. Diyos ko, Panginoon. Bata pa siya lalab. Ang masakit pa nga lalab, yung mama niya nasa abroad. Nasa abroad yung mama niya. Tapos, nag-iisa lang siyang anak. Estudyante pa siya, hindi pa siya nakagraduate. Hindi pa rin siya nalibing. Mag-iisang buwan na. Nobra Challenge Idol Shada Nobra. Bawal yan kay Lolo. Pati tayo dyan. Maano tayo niyan? Demoning tayo niyan, ma-demonetize. Bawal. Yun ang masakit lalab kasi nag-isa lang siyang anak. Tapos ganun pa yung nangyari. Nag-isa lang lalaki. Ngayon, wala na silang anak. Ang libing sa pa daw, June 3 sa June 3 pa. Kasi nagmamadali na traffic, mabilisan, overtake ba yun? Akala ko breastfeed idol. Mahirap talaga kapag iisa lang ang anak. Kung nalala Pearl's World, ako isa na akong anak, dadagan pa yun ng isa. Pearl's World, ayun, nagbaba ng bahay. Pearl's World, yan si Madam Pearl's World, nagbaba ng bahay. Dapat daw gumawa ka ng madaming anak. May mawala man na isa, meron ka pang reserve. Ayan, tumagal mag-love, shout out. Hindi ako breastfeed. Reggie. Dagdagan ng 2 sis. Milky. Yeah. Anong milky ka dyan? Humayo at magpakarami. Oo. Ayun, Madam Bia, pang na to, pang-4 to. Kanina nabigyan kita ng 3, pang-4 na dikit to, Madam Bia, ha. Hindi na siyos hindi na ako bakas. Pero pinapanood ko siya, ayan, meron kang harang. Ano ba to? Pepsi.
Pipsi yung ano mo, yung harang. Kasi yung gitna ang tagapag-ayos pag mag-aaway kayo. Tama, tama, tama. Madam Herminia Sakyap po, mega love shoutout. Salamat sa paharang. Ako mag-anak pa ako. Pero kailangan after 3 years pa kasi anuin ko pa yung sugat ko sa tiyan. Bawal pang mabuntis. At wala naman magbubuntis. Ayan. At nasa malayong lugar. Ayan, Madam Herminia Sakyap, mega love shout. Good evening po. Good evening, Madam. Anong nangyari, ma? Mega love shout host. Maraming salamat po from Herminia Sakyap. Ayan, maraming salamat din, Lalab. Yung labi natin nakapin, mga lalabs. Tararararan, tadadadadadan. Maraming salamat din sa iyo, lalabs. Kumusta host? Okay lang po. Ikaw din po, Madam Herminia. Kumusta ka din? Kumain na ba kayo, mga lalabs? Baka di pa kayo nagsisikain ng ano? Okay lang tayo, mga lalab. Ayan, 3 million mega love shout out. Mga lalab, palike naman ako sa aking live. Ayan. Huwag nyo naman kalimutang tusukin si host. Thank you so much. Thank you. Pagpalain tayong lahat ng dito, mga lalabs. Pagpalain tayo ng Panginoon sa naman tayong sulok ng mundo. Mag-ingat tayo palagi. Ayan, gabayan tayo. At higit sa lahat, huwag natin kakalimutang magdasal, mga lalabs. Kahit saan tayo magpunta para gabayan tayo ng Panginoon at ilayo tayo sa anumang kapahamakan sa daan. Ayan, 3 million. Thank you so much. Perlis World, okay lang host ako. Ayan, si Madam Herminia. Perlis World, nagbaba po ng kanyang pamamahay. Ang haba naman ng harang ni Madam Bia. 1 minute and 58 seconds. Tarararararara. Da-da-da-da-dan, tan-tan-tan. Da-da-da-da-dan, da-da-da-da-da-dan. Ayan, Pearly's World, nagbaba ng bahay, bin natin. Dan Pulpak JMF. Ayan, JMF. Dan na si Madam Bia sa iyo, lalabs. Pabalikan na lang. Lalab GMF, nandito ka pa ba, Lalab? Pasuklaan mo yan si Madam Bia, ha? Harang po. Salamat po sa paharang, Madam Bia and Madam Herminia. Salamat po, Madam, sa inyo sa harang-harang. May 1000. Ayan. Membership. Sir James, may love shout out, Sir James, thumbs up. Ayan. Thumbs up natin dikit sa nakapin, from Herminia Sakyap. Sir James, may love shout out, good evening po. Madam Bia, thank you so much po, Madam Bia. Oh my God, may pan-diaper na tayo, mga lalabs. Thank you, Madam Bia, thank you.
May pang diaper na si baby ko. Thank you po, Madam Bea. God bless. Ayan. May pangbiling diaper yung baby ko. Thank you so much, Madam Bea. Tadadadadan, tadadan, tadadan, tadan, tadidadada, dadadan. Ayan, madam, ayan yung baby ko, madam, mga lalabs, oh. Oh, ngingiti yan, oh. Yung baby ko, oh. Madam Bea, gusto po, yung baby ko, ayun, ngumiti. Madam Bea, salamat po and God bless. Ayan po yung baby ko, oh. Nangiti. Madam Bea, maraming salamat po. Ayan, wow, ang cute ng baby niyo po. Opo, Madam Bea, maraming salamat po, Madam Bea. Oh my God, ang cute ng baby niyo po. Opo. First baby ko yan. 5 million, may love shout out. And Madam Bea, maraming sa kamukha ni Mami ang kilay. Ano lang ito, lalab, guhit. Hindi talaga totoo yan. Totoo lang talaga, lalab, guhit lang yan. Guhit lang yan yung ano ko, kilay. Hindi ako nalabas na walang kilay kasi nakakahiya. Madam Bea, maraming salamat po. Ayan, cute ng baby niyo, host. Tulog na siya. Now, host, tulog na po. Ayan. Tulog na po siya, lalabs. Tulog na po yung baby ko, humihilik na. Pinatungan ko lang yung dalawang kamay niya ng unan para marinig niya ako. Tulog pa rin siya. Baka magising, hindi ako makalive niyan. Kasi magpapakarga. Ayan, Miguel Love, shout out, James. Ayan, gumagalaw-galaw. Oh, natulog uli. Ayan, Madam B, salamat po. Salamat. Ayan, sa 5 million, Miguel Love, shout out. Maraming salamat po sa 5 million. JMF Mix Vlog. Ayan, lalabs. Pabalikan lalab yung nakadikit na sa'yo kanina, lalabs. Thank you so much. Narirararan, tararan, tadadan. 2 million, thank you so much sa 2 million. Maraming salamat, mga lalabs. Labin natin nakapin, mga lalabs. JMF. Ayan. Ito lalab JMF. Binidiriyan kita kaninang isa. Ito pala laba JMF. Masukla mo nalalab yung tapin. Tadadan, tadadadan. Tadidadan, tadada, dadadan. JMF. Ayan. Saan na ba yung ano ni JMF? Ayan. Guys, sa mga hindi pa nakapunta sa bahay ko, mag-iwan lang kayo ng bakas. Ayan. Para masuklaan ko po agad kayo. Thank you from JMF. Ayan. Ayan, JMF nasa bahay, makuuli lalabs. Ayan. Pangalawang dikit ko. Ayuda lang yan. Oh. Hindi na ako magbakas, ha. Thanks, host. Ayan. Panoorin muna natin. Para hindi siya malagas, sayang naman. Kung didikit lang. 1 hour ago, ayan. Bagong upload mo lang pala to, JMF. Ayan, o. Kailangan ko ay ang tulad mo. Thanks, host. Ayan. Nag-ikot na tayo, grabe naman,
Tapos mag-sleep na muna ako, maaga pa bukas. Sige na Lalab, GMF Mix Vlog Lalab, maraming salamat. Mag-sleep ka na mo, ayan. God bless Lalab, sweet dreams. Sige na, mag-sleep ka na, ayan. Dinikit ko na to, 2 minutes ng watch. Ayan. Tinamad ko siya ng 2 minuto para hindi siya malagas. Ayan, good night. Lalab, good night. Good night, Lalabs. Some info has been fulfilled from your Google account. Kailangan kita. Pearly's World, ayan si Madam Pearly, nagbaba ng bahay, lablabin natin mga lalabs. Arabic. Dan James, ayan. Sir James, ayan. Pasok lang po si Madam Bia, Pick in Mix Vlog. JMF, kanina pa ako dikit, mag-iwan na lang ako ng bakas. Ayan. Opo, nagsukli naman po yan. Gabi-gabi yan nandito lalabs. Eric, my friend, how are you? Ayan. Ang laki ng bahay ni Eric. Eric Garcia. Lalab Eric, how are you my friend? Garcia? How's everything lalabs? Eric Garcia, my friend. Please connect on tapin mga lalabs. Ang haba ng harang mo, Madam Bia. Ang haba ng harang mo, Arabic tong harang mo. Hindi maintindihan. Oh. Ngayon naman noodles. Anong noodles to? Ano bang noodles to? Pancit Canton pala to. Richie's. Ayan. Instant noodles. 3 million. Tadi-dadan-tada-dadadan. Eric Garcia, ayan, nagbaba ng bahay si Mr. Eric Garcia. Nagbaba ka. Mr. Eric Lalabs. Nawala na ang tao na siyalisan. Da-da-da-da-da-da-da-da. Dan Eric Garcia from Bia Pick and Mix. Ayan, Eric Lalabs, can you return to Madam Bia Pick and Mix vlog? Already connected to your channel. Ayan. Thank you so much. Eric, my friend, please connect to Bia Pick and Mix vlog on the Pin Lalabs. Thank you. Di da dan dan ta da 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 dan ta da dan ta. Tambay lang ko sisi. Opo, Madam Bea, okay lang po. Maraming salamat po sa pagtambay mo po. Anong oras na ba dyan sa inyo, sa abroad? Ay, maraming salamat sa 2 million dyan. 17,000. Thank you. Hindi gumagalaw yung baby ko. Matulog mo. Tulog. Ayan, natulog na uli. Harang po sisi, ayan. Salamat po sa parang Madam Bia. Ayan. Eric Garcia mo siyang dating dikit. Ayan, maraming salamat po. Eric Garcia Lalab, done watching daw po. Ayan.
Ayan, 3 million mega love, shout out sa 3 million in the house. Thank you so much. Mhm. Ayan, Pearly's World, nagbaba ng bahay si Madam Pearly's World. Eric Garciela Labs, kindly return to Pearly's World and channel, my friend. Thank you so much. Tarariraran, tadadadadadan, tadadadadadan, tadan, tadidadadadadan, tan tan tadadadadan, tadadadadadadan. Baka makatulog kayo sa boses ko. Tantidadidadidadadan, tadadadadadan, tadidan, tadadadadadan. Ayun, basta natuwa lang ako sa baby ko. Oh. Hindi na gumalaw. O, ayan o. May dimple pa siya, mga dalawa dimple niya ng baby ko. Eee! Pag ngumingiti. Eee! Pag ngumingiti lalo akong nai-inlove. Ayan. Oh. Eee! I love you so much, my baby. Ayan, tumigil-migil shout out. Magandang bata. Ayan, salamat po. May dalawa siyang dimples, Madam Pearly. Kung makikita mo sa personal, ang liit lang ng mukha niyan. Dan pulpak po Herminia, Madam Herminia, ayan. Dala po sa inyo, pasukulin na lang po. Harang Puhos, ayan, salamat po sa paharang, Madam Bia, salamat po. Dan Herminia Sakyap, Madam Herminia, ayan, pasukulan na lang po si Madam Bia po, maraming salamat. Ayan, 2 million, thank you so much po. Di-da-da-da-dan-da-da.
Ayan, maraming salamat po sa sa paharang. Via Pick and Mix Vlog. Salamat po sa paharang. 4 million mega love shoutout and 17 thumbs up. Da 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 da. Di da da da. Da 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 da. Da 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 da. BG lang sisi, may gagawin lang. Sige lang po lalab, Madam Perlis, sige lang po. Ayun po, may love shout out. Sige po, maraming salamat. Da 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 tan da da da. Ayan, salamat po sa 3 million na nandiyan. Da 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 da. Dun, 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 dun. Da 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 da. Dun, dun, da da. Da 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 da. Ayun. Da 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 da. Sila Madam Pearly, ganun po yung gagawin mo. Thank you so much. Bato. 0.99. 68. Rupees pala. Da. Harang po host. Ayan. Lalab, salamat sa parang. Dan Brother is CCTV. Ayan. Sas. Da-dan, da-da-da. Dan-tadi, da-da-da. Da-da-da.
Dami ng huminto sa YT ngayon, sisimula ng magkaroon ng work ang lahat. Oo nga eh. Oo nga eh, parang humina yung ano, yung nangingisda, di ba? Yung mga nagpupuntahan kung LS yung dati mong tao, ngayon halos wala na. Oo nga lalabs, Pearly. Hindi na katulad noon talagang daming tao, di ba? Nagsawa na rin sila katagalan. Dati sikat na sikat eh. Sikat na sikat yung ano, yung pangingisda. Ngayon wala talaga. Banks, inspirational quotes, mixed TV, Miguel Abshirat po, sis host at harang po. Ako lang to host, be epic. Ah, ikaw rin pala yan. Yung iba lumipat na ng If Yung If kasi ano eh, yan yung ano ngayon, sikat, di ba? Mag-upload ka lang ng ano, ng mga short video. Ang talo ni FB si ano, si YT. Gaya-gaya naman kasi si YT eh. Ay si ano, si FB, gaya-gaya. Baltog Vlog, yung iba lumipat ah. Baltog Vlog, mega love shout out. Dami ng bawal sa FB Reels, mas gusto ko pa rin YT. Oo nga eh, nung isang araw nga, naka-unfriend ako dyan pero hindi ko pa na-update. Nag-post lang ako sa Reels, tapos lahat ng nag-comment doon, nireplyan ko. Hala, nirestrict ako ni ano, ni Mita. Ambot, hindi ako makapag-comment. Isang araw akong ano niya, binan niya ako ng isang araw. Hindi raw ako nasunod sa ano niya, sa patakaran niya, ambot sa kanya. Baltog Vlog, ayan. Ayan, nagbaba ng bahay. Salamat sa patamsak mo. 28K lang placement pa dyan. Ayan, G.I. Jane. Glove short lalab, G.I. Jane. Ayan, thank you. Mahirap nga sa Reels. Sumobra higpit ngayon. Ako ano lang eh, basta nagpo-post lang ako sa Reels. Pero hindi ko siniseryoso. Pero yung ano ko, puro ako green. Yung pinopost ko lang dun yung mga ano, mga video ng baby ko. Anting Vlog, mega love shout at Anting. Ayan. Nandiyan pala si Anting. Anting Lala, mega love shout at Harang. Ayan. Wait lang Anting, bigyan kita ng ano ha, ng jacket. Baltog Vlog, ayan, nagbaba ng bahay si Baltog. Harang Lalab, salamat sa paharang mo Lalas. Maraming salamat. Maraming salamat sa paharang. Bigyan kita ng jacket, ano, wait lang ha, Anting. Tamsak lang, host. Sige lang Lalab. Salamat sa patamsak mo ha.
Bigyan kita ng jacket. Harang Post from Bing's Inspiration Quotes. Ayan. Lalabs, salamat sa paharang mo, lalabs. Dan Baltog Vlog. Ayan. Ayan, Dan Baltog Vlog from Bing's Inspirational Quote Mix TV. Ayan. Ayan, Baltog lalab, pasok laan mo si Bing's lalab. Tamsak 19 from G.I. Jane. Sino ba si G.I. Jane? Salamat lalab sa paharang. Eh, para naman ako nakapin mga lalabs. Yung ating super chatter, nakapin. Ayan. Ayan, 6 million mega love shout out. Akin yan. Sa'yo pala yan. Sa'yo pala si Anting Vlog. Pinatambay ko na dito. Salamat po sa patambay para dagdag views. Kasi bagsak na bagsak yung ating WH. 2 months tayong hindi nag-live. Hindi rin ako nag-uploads ng kahit na ano. Babawi tayo. Jejin yung akin. Ayan. Sa'yo pala yan. Dan harang, new workout from L3. Ayan. My friend L3, thank you so much, my friend. Salamat na love sa paharang mo. Ayan, Metal Detecting TV from Bia Pick Host. Ayan, salamat po. Lagyan natin ng harang. Tamsak sa inyo, host. Ayan, salamat po. Salamat sa paharang. Bigyan natin yan ng jacket. Metal Detecting. Metal Detecting, la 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 la. Ang daming alagad, sana all. Ayan, magbublo ka ng Metal Detecting. Meron ka ng jacket, lalas. Pearl's World. Ayan. Thank you so much, lalab. Metal Detecting. Ayan. From Bia Pick and Mix Vlog. Ayan, lalab. Salamat. 4 million. Thank you so much.
Da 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 da. Wonderful tonight. Ayan, 4 million may love share, 21 thumbs up. Maraming salamat po sa patamsak. Ayan, 4 million, 21 thumbs up. Jean, thank you. Noah. Dan Pearl's World from Metal Detecting TV. Da-da-da-dan. Ayan, 4 million may love share, 21 thumbs up. Thank you. Da-da-dan, da-da-da-da-da-da. Da-da-da-da-da-da. Metal Detecting TV, yan baba ng bahay. G.I.G. nagbabayad din ng kanyang bahay. Oras na ba? 10:25. Da-da-da-da-da-da-da-da. Yan, taga-Ayudan TV. Miguel shoutouts at sa harang po. Ayan. Taga-Ayuda TV, Miguel shoutout. Sino ba si taga-Ayuda? Taga-Ayuda, thank you. Bigyan kita ng jacket, lalab. Si taga-Ayuda. Sino ba si taga-Ayuda?
Ayan, taga-ayuda, may jacket ka na po, lalabs. Basta't kasama, di magtatagal, tayo ay liligaya. Metal done watching Dating Dikit from First World. Isdaan TV official magalagay sa tatharang po, ayan. Isdaan TV official magalagay short. Sino ba si Isdaan? Si taga-ayuda ba at si Isdaan lang? Da-di-da-da, da-da-dan, da-da-dan, da-da-da-da, da-da-da-da-da, kahit walang pulutan. Lalab, salamat sa paharang mo. Ayan, bigyan kita ng jacket ha. Ayan, may jacket ka na ha. Ayos lang, basta't kasama. Ayan, si G.I.J. nagbawa ng bahay mga lalab. Kahit walang pulutan, ayos lang. Ayan, G.I.J. nagbaba ng bahay, G.I.J. Ayan, 5 million. Thank you so much mga lalabs. 5 million in the house. Ayan, Bane's Fishing TV. Miguel shoutout host at harang po. Ayan, lalab, salamat. Ano naman yan, ma? Turog na si Bibi. Di man si Bibi nagkabot ko ispat. Si Papa man sa nagpapragamit ka. Lalabing salamat lalab sa patamsak. Kay Madam ano ba to? Kay Madam Bia? Lalab, meron ka ng jacket, Madam Bengs. Salamat sa patamsak. Ayan, meron na yan, ay harang. Meron na yan jacket.
Pararam tan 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 da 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 di da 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 da. Ayan, 6 million mega love shout out. Thank you so much, 6 million. Tan ta da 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 da. Madam Bias. Ayan, kay Madam Bia Atayan, yung ano na yan. Maraming salamat po. Maraming salamat. Tan da. Ayan, maraming salamat po sa nag-ayuda sa akin. Isa na lang bago mag-ano, 70. Thank you po, Madam Bia, sa pag-ayuda po. Ayan, isa na lang talaga. Bago mag 4,000 ano. Isa na lang magsa-70 na. Ta-da-da-dan-tan. Ayan si J.J. nagbaba ng bawal. Labin natin mga lalabs. Having you near me. Da-da-dan, da-dan, da-da-dan, da-da-dan. Dan, da-da-dan, da-da-dan. Yan, panay loading na tayo. Da-da-dan, da-dan, da-da-dan, da-da-dan. Ayan, maraming salamat po, Madam Bia. Si Madam Bia tayo nag-ano sa akin, nag-ayuda. Di-da-dan-tan-tan. Da-da-da-dan. Dan-tan-tan-dan.
Happy lang TV Milap Host at harang po. Yan, salamat po. Maraming salamat. Kaya natato kay Madam Bia. Maraming salamat po, Madam Bia. Ayuda lang tong iba kong ninja sa inyo, host from Bia. Kin, maraming salamat po. Yan, Madam Bia, maraming salamat po. Maraming salamat. Happy lang TV. Ayan, ang dami niyang alagad. Ipamigay nyo na yung mga alagad yung mga lalabs kasi banana yan, nabubulok yan eh. Banana. Bakit naman naglo-loading? Hello ma'am, long time no see me. Ang ganda mo ma'am, natural ang beauty. Salamat sa patamsak mo, lalabs. Nalipungatan to sa YouTube, no? Alam ko. Di ka pa ata YouTube, no? Kumain ka na ba? Happy lang nga host, ipamigay natin ang mga banana kasi nabubulok yan sa sulok. Opo, nabubulok yan. Kaya yung mga naka-stock yung banana, ipamigay nyo na. Inaantok ka na ata. Pagdating mo, inaantok na ako eh. Inaantok ka na. G.I. Jane. Ayan, nagmumukha ng bahay si G.I. Jane. YouTube, no, kumusta naman yung life mo? How's your life? Life? Mr. YouTube, no? Kumusta naman ikaw? How's everything? Everything buting-ting. Ayan. Ayan, sa 4 million, thank you so much. Ayan, 31 thumbs up. Maraming salamat po sa patamsak dyan ng 31 thumbs up. YouTube Uno, kumusta ka naman ikaw? Kumusta ka na? YouTube Uno. Ayan, sandal muna nga tayo. Ayan si G.I. Jane, nagbaba ng bye. G.I. Jane. G.I. Jane. Ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Yung mga extra banana dyan, ipamigay nyo ng mga lalabs. Huwag nyong itago ng itago at nabubulok yan. Sobrang hinog na yan. Pamigay nyo na. Naglo-loading. Umalis na si YouTube Uno. Having you near me. Na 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 na. Sa puyat, alas 10 na, may alas 11 na. Mag-alas 11 na lalaba. Lalabs? Pearly. Ipamahagi nyo na. Oo nga, ipamahagi nyo yung yung mga banana nyo dyan. Huwag nyo itago ng itago. Kasi mamamalayan yun isang araw, bulok na. Tubuan ng ugat yan. Masarap pa naman yung banana. I love it.
Di ba ang sarap ng banana mga lalabs? Gusto ko sa banana yung hindi gaanong hinog. Yung tama lang. Huwag naman yung sobrang hinog na at sobrang lambot na. Tadan, tadada. Wait ko pa si Habi, hindi ako makatulog kapag wala pa siya. Sana all may hinihintay. Kakamiss naman. Dati ganyan din ako, Madam Pearly. Sarap yan. Pag galing kong trabaho, pagdating ko may hugasan, maghugas, maglinis, magluto. Tapos hindi ko makakain hanggat wala siya. Kahit madaling araw na siya nauwi. Hinihintay ko pa rin siya, sabay kami kakain kahit madaling araw na. Hinihintay ko talaga siya mga lalabs. Hinihintay ko yung kanyang pag-uwi. Nakakamiss lang yung mga moment na yun. Napakalayo niya kasi ngayon. Nandoon, milya-milyang layo. Yan, nung nabuntis kasi ako, umuwi ako. Kasi kailangan natin magsilang ng bata. Mahirap kasi magsilang doon sa abroad. Kailangan mo pa ng passport, mga chichi-burichi, ayan. Ang daming papel-papel. Siguro pag malaki na yung baby ko, maka-1 taon na siya. Ayan. Ganun na nga malungkot kapag wala pa. O nga eh. Hinihintay mo, inaabangan mo talaga. Hintayin mo pa siyang hindi ka pa ata kumain. Ako kahit nagugutom na ako, hindi ako makain. Kasabay nga kami nun eh. Dahil kaming sabay kumain. Kumakain kami sa isang plato lang. Yung malaking plato, yun yung nilalagay yung ulam saka yung kanin. Isang kutsara lang kami, ayan. Nag-share kami sa nag-share kami ng pagkain. Di ba? Isa nagkakamay pa kami. Yung friend ko inabutan mga anak sa'yo. Wala ang problema sa iyo yung mga anak eh. Lalo na pag nasa aliin ka. Tapos, meron free kahit hindi kayo kasal, it's okay. Binabawal yun. Hindi naman po mahigpit ang UAE. Kahit doon ka mga anak, kahit magbuntis ka doon. Hindi niya maiuwi yung bata dito sa Pinas kasi mahal daw, parang may tax. Kung may trabaho naman siya, kawawa naman pag ipunan niya, alangan din niya iuwi yun. Kasi pagdating ng dito sa immigration, dito sa Pinas, hihingian niya ng bayad, Diyos ko. Parang naalala ko yung pusa ko nun eh. Yung pusa kong si Maui Boys, galing yun ng UAE. Nung nasa UAE ako, wala naman advice doon na meron parang babayaran dito sa immigration. Diyan sa ano ba yan? Bureau. Hindi ako in-inform doon. Pagdating ko dyan, na-shock ako kasi ayaw ibigay yung pusa ko doon. Sobrang init-init sa bodega nila, nilagay nila doon. Pagbaba ng aeroplano, nilagay nila doon. Grabe, hintay ko yun pala. Hiningian ako ng 15K yung hiningi sa akin. Umiyak talaga ako kasi hindi ko talaga alam. Hindi time na yun, wala na akong cash. Kasi naubos na. Hindi pa ako nakapag-withdraw nun kasi pamasahe lang yung dala ko. Nasaka kung meron palang babayaran. Malaki na ang baby ngayon, nasa 5 years old na. Ayaw nga, sa Bureau of may bayad talaga yan. Hingian pa yan ng 20 mil, Diyos ko, sobra pa. Grabe. Yung pusa ko, umiyak talaga ako, buntis ako ng Madam Perlis eh, kaya madali lang akong parang madali akong umiyak kasi buntis ako nun eh. Sabi ko dun sa lalaki, pinapaiyak mo ko, buntis pa naman ako, pa akong malaglagan dito ng anak. 15,000 yung pusa ko yun. Hindi nila binibigay. Umiyak ako nun kasi nakita ko yung pusa ko, ang init-init sa nila, doon sa bodega nila, ang init. Yung pusa ko na
nakalabas na yung dila, ibig sabihin naiinitan na siya. Ayaw niya naman kumain kasi ano pa siya, pagod pa siya. Ayaw uminom ng tubig. Kaya ako naiyak kasi sabi ko pag namatay yung pusa ko na yan, pinaghirapan ko yan, ginastusan ko yan. Tapos ayan yung ibigay, yun pala may bayad pa dyan. Grabe. Tapos yung kasabay ko nung galing US yung mga ano niya, husky. Ano ata yung husky niya, 4. Hala mga lalab, nagbigay lang siya ng pakimkim. Nang ako sa kanyang dumating, mas nauna pa siyang nakaalis. Ako kasi wala akong pakimkim eh. Talagang nilakad ko yung mga papel. Meron, Madam Pearly, meron. Hindi mo yan maidadaan hanggat di mo binabayaran. Nagsinungaling na nga lang ako, sabi ko hindi talaga siya pure na imported. Mix lang. Saka sabi ko ano lang yun, pinaalaga lang sa akin. Parang yung dati kasing may-ari, parang gano'n yung sinabi ko nun eh. Yung dating may-ari nun umalis na, umuwi na ng Pinas. So ngayon, nung umuwi siya, ako naman yung nag-alaga. So ngayon, umuwi ako kaya dinala ko. Kasi naawa naman akong iwanan. Naku, nagulat ako, 15,000 yung hinihingi sa akin. Kaya pala yung mga inchik na mag-migrate sa Canada, yung alaga nilang pusa at aso pinapatay na lang sa vet. Katakot. O kasi may bayad eh. Kawawa naman yun. Kawawa naman yun, may buhay din yun, bakit pinapatay nila? Dapat pinamigay na lang nila sa iba. Yung alaga mo, matagal mo lang inalagaan, tapos gaganunin mo lang. Parang kawawa naman yung kasalanan din yun sa Diyos. Kasi may buhay din yan. May buhay din yung mga hayop na yan. Mga hayop na yan. Iyak ako nun mga lalabs. Grabe yung iyak ko nun. Kasi ayaw ibigay yung pusa ko. Gabi na nun eh. Harang pusa yan. Maraming salamat po madam sa paharang. Gabi na nun hindi pa rin ako nakakauwi. Na dumating yung pusa ko dyan galing UAE alas 12, eksaktong alas 12 ng tanghali. Tapos inayos ko yung mga papel niya. Hanggang nagabihan na ako. Nakuha ko yung pusa ko, mga alas 7 na ng gabi. 7:30, ganun. Grabing pagod yun, tapos buntis pa ako nun, wala pa akong kain-kain. Tapos, nung nakuha ko naman yung pusa ko, biglang nakawala. Diyos ko, buti na lang hindi nasagasaan. Pinagpaguran mo, pinaggastusan, tapos masasagasaan lang. Tadadan, tan, tan, tadan. Ba't di ka Madam Perlis nag-live? At nag-live ka na lang habang hinihintay mo yung asawa mo. Hindi nila madala kasi may tax, umiiyak ka. Kaya yung mga bata na owner, mahal na mahal nila yung pusa, kaganda pa naman. Pinapatay na lang nila, dinadala nila sa bit, tapos in-injectan, patay. Kawawa naman. Kasi kaya, yun eh, sobra kasi mahal ng tax. Pero kawawa no, dapat pinamigay na lang nila kaysa patayin nila kasi may buhay din yan eh. Parang tao din naman yan, may buhay. Kaso nga lang naging hayop sila. Sana all may ayuda. And maraming salamat Madam Bia sa ayuda. Ang daming ayuda niya sa akin, nasa ata. 20. Ang daming alagad ni Madam Bia. Sana all may wala ng tao ngayon sa mga live. O tingnan mo, abuti nga merong 5 oh. Dati nun ang dami-daming nagla-live, 'di ba? Halos sabay-sabay.
Daming nagla-live. Ngayon humina yung mga live sa YT. Nagpunta na kasi sila sa FB Reels. Kasi daw mas madali ang pera doon sa FB Reels. Magpo-post ka lang ng mga video mo kahit wala namang punto. Ayan. Meron kang kita. Sabi malakas daw yung kita doon sa FB. Meron naman minsan na anuan mo lang tsamba. Buti nga ngayon may 5 G.I. Jane, ayan. Buti nga may 5 nagtiyo. Anong oras na ba? Mga 11 mga lalabs. Mag-out na ako. Inaantok na si host. Ayan, 5 million. Thank you so much. Kawawa yung pusa. Kawawa talaga. Kawawa talaga yung pusa kung papatayin mo, di ba? Parang mga tao lang yun kaso naging hayop lang sila. Hayop talaga. Yung pusa kong dinala galing UAE, napapabayaan ko na ngayon Pumayat nga yung pusa ko. Kasi nung nagka-baby ako, napabayaan ko siya. Hindi ko na siya napapaliguan. Mukha ng yung pusa ko. Ang alikabok na ng balahibo. Biyapik upo, kawawa talaga. Pinamigay na lang, di ba, kasi patayin mo. Nagpunta sa TikTok at sa Reels. O sa TikTok kasi, sa sayaw-sayaw ka lang, sa sayaw-sayaw ka lang, meron ka, ka doon, may kita ka na. Yan siya, nagigisingin siya ng mga alas 12. Maglalaro. Oo, lalab Pearl's World. Pag nagising pa naman yan, pag nakita niya akong tulog, sinasampal ako. Sinasabunutan. Ginigising ako. At ang napipikit-pikit ako, bigla na lang yung bibig ko. Biglang ginagano niya ng kamay. Nagugulat ako. Mga 12, gising yan ng 12. Maglalaro yan. Madaldal siya. Hindi ko alam kung ano sinasalita ng baby ko. Sige lang siya dalala tapos sige host, paalam na tulog na host kasi bawal mabinat. Matigas ulo ni host. O mga 12 yan. Gising yan mga 12. Padididiin ko lang yan. Pearl's World. Sa to lang gusto ko na magtrabaho, Madam Bea, kung alam mo lang, pakain ng isda or cat food host. Totoo lang, gusto ko na kayang magtrabaho, gusto ko nang bumalik ng abroad, mga lalas, totoo lang. Kasi dito sa Pilipinas, ang mahal ng bilihin dito, tapos yung mas mabuti pa dun sa abroad. Dito puro gastos, puro palabas. Puro palabas. Buti dun sa abroad, pumapasok ka, pag end of the month, meron kang pera. Dito, habang araw-araw, sige lang gastos. Habang nagtatagal na, uubos ang pera. Diyos ko. Kaya hinihintay ko lang mga lalabs na mag 1 year old yung baby ko, as in, babalik talaga ako ng abroad. Magtrabaho ako kasi kung dito lang sa bahay, walang mangyayari. Sige lang kain. Nangayayat pisngi mo sisi sa puyat yan kay baby, ganyan ang duty ng ina. Oo, minsan para na akong sumbi itong ang itim-itim ng dito ko. Nangingitim yan sa puyat. Kasi alam ba nung pa lang siya, nung bagong labas yan, tapos siguro 3 days, tapos nag 1 month, grabe. Hindi talaga siya natutulog mga lalas, panay siya iyak.
Panay siya iyak, hindi ko na alam kung paano gagawin ko, kung paano siya papatahanin, panay iyak. Siyempre first mom, eh, hindi ko alam kung ano yung dapat gawin. Tapos sa totoo lang mga lalab, ako lang mag-isa. Kasi yung sa totoo lang, yung ano kasi yung tatay ng anak ko, nung 45 days lang siya dito. So, okay yun tanan, nandito pa siya, may kaano ako, may katuwang ako sa pag-alaga. Pero nung nag-abroad na siya, nung March ano siya eh, March 29 siya bumalik ng abroad. Ayan. Mag-isa na lang ako mga lalas. Minsan sobrang iyak ng baby ko. Hindi ko alam kung paano ko siya papatahanin. Naiiyak na lang ako. Siya naiyak din naman ako. Kasi ginawa ko ng lahat, hindi pa rin siya mahintong sa iyak. Hindi ko alam kung nagugutom ba, kung ano. Tapos minsan, pag nagtimpla akong dede, tapos padidiin ko siya, nakapikit akong ganun eh. Tapos hindi ko napansin yung dede niya pala, andun na pala sa tengus ko, mali na pala yung sinusuksukan ko. Kasi nakapikit ako mga lalaki, ganun no. Antok na antok ako. Nagchuchupon kasi siya mga lalabs. Kasi nung nanganak ako, walang laman yung dede ko. Walang gatas. Grabing puyat ko nung ano lang siya, first month. Tapos ako lang mag-isa, nakakaiyak talaga. Tapos makikita mo yung iba may kasamang nag-aalaga, kasama yung asawa. Kami lang dalawa dito sa kwarto nun. Sobrang puyat. Nakakaiyak. Minsan nakakatulog na lang ako dun sa paanan niya eh. Hindi ko na namalayan, nakatulog na pala ako dun. Sobrang puyat ko. Wala akong unan. Walang unan, basta nakasubsob lang ako dun. Sa sobrang antok. Kasi binabantayan ko siya. Tapos magigising na lang ako, ay, nakatulog na pala ako dito sa paanan ng anak ko. Sobrang antok. Mag-i-start na yan ng iyak mga bandang alas 6. Alas 6 na. Tapos hanggang makakatulog naman siya ng ano. Alas 7 siguro, 7:30 tulog na yan. Tapos gising yan ng ano. Magigising siya ng madaling araw, 1:00 hanggang alas 3 gising yan. Grabe, pag gising ko sa umaga, mukha na akong ano. Sabi ko malapit na akong maging zombie. Sabi ko sa kapatid ko, konti na lang talaga. Tingnan ngayon nakaka-adjust na ako. Ngayon magti 3 months na siya. Parang bumait-bait yung anak ng konti. Tapos panay pa siya iyak. Grabe. Ganun pala yung mag-alaga ng bata. Minsan sobrang iyak niyan. Ako naiyak din eh. Ang hirap pala mag-alaga. Diyos ko. Lalo na pag mag-isa ka lang. Wala yung asawa mo. Diyos ko dahil. Ayan sa 3 million. Thank you so much. Anong oras na ba? Natawa si Madam Perlis World. Tapos panay pa siya anong mga lalags. Pakarga. Ang gusto pa ng anak ko pag umiyak yan. Umiiyak yan. Si nanay kasi yan ang papa niya nung nandito pa. Nung bagong panganak yan. Pag naiyak, inano siya, hinihili siya, sinasayaw-sayaw. Eh nung umalis na siya, ako naman yung nahirapan. Sayaw ako ng sayaw. Para lang siya makatulog. Kung anong ginawa ng papa niya, ako naman yung continue. Si nanay niya ng karga, ako naman nahirapan. Huwag mo lagi kakargayin kasi kapag nawili siya, wala ka na magagawang trabaho. Wala talaga. Alam mo ba, Madam Perlis, nakaupo kami sa malaking duyan. Hawak-hawak ko lang siya. Saka siya matutulog pag hawak ko lang. Pero pag nilapag sa duyan, hindi siya natutulog. Panay iyak. Kaya sakit sa puwet. Ilang oras ako nakaupo sa duyan. Buti nga ngayon naka-adjust na eh. Pero panay pakarga pa rin. Kapagod.
Panay pakarga. Hindi nga ako naglalaba. Hindi ako naglalaba mga lalabs kasi paano ako makakapaglaba? Puro puro na lang alaga ng bata. Hindi ako naglalaba mga lalabs. Kasi yung anak ko ayaw magpaano. Lapag, huwag mo kakargahin kasi kapag nawili. Pag di naman kinarga, Madam Perlis, panaiyak siya, nawawalan pa naman siya ng boses, natakot ako. Yung nangingitim, pag hinayaan mo lang siya, pag wala ng boses yun, nakakatakot. Nung nangitim siya isang beses ay natakot ako. Ayan mga lalabs, anong oras na ba? 11 na pala, yun mga lalabs, magpapaalam na pala ako. Madam Perlis World, thank you so much. Madam Pia, G.I. Jane, ayan, everyone here. Maraming salamat sa inyong lahat. Ako'y magpapaalam, alas 11 na pala. Kasi mga alas 12 ay gising yung anak ko na yan. Isang oras lang yung ating tulog. Gising. Maggising siya ng 12. Maglalaro yan hanggang alas 2. Hindi yan siya magpapatulog. Gising naman ako niyan. Alas 3 na ako makatulog din madaling araw. Pero enjoy mo lang hanggat baby pa yan kasi kapag nagdalaga na yan, hindi mo na yan mayayakap, may sariling mundo na yan. Oo nga, tama ka nga, Madam Pearly, tama nga. I-enjoy ko nga lang, nakangiti yung baby. Ayan, magpaalam na po ako sa inyong lahat. Ayan, mag-ingat tayong lahat saan man sa tayong sulok ng mundo. Ayan, pagpalain tayo ng Panginoon. Maraming salamat. Ayan, God bless po. Lagi po tayo magdasal sa Panginoon saan man tayo magpunta. Lagi tayong gagabayan. Ayan. Sige po, good night everyone. Bye-bye. Madam Pearly, good night. Bye-bye.